Paano sa dribble mo? Paano sa dribble mo? Op. Orang. Hey! The way! Nagkaano ini si Dumay? Ano man? Ano ka? Nagpa-practice ako magburo basketball. I-imagine akong may bola ta. Nag-intra ako sa Mayor's Cup. Mayor's Cup? Basketball ako. Import ako doon. Import ako. Tanaw ka man magkawat? Ata na. Kinuha ninda ako ta. Nahiling ninda sa mga 3-point ko. Pag nagtira ako. No. Pag-intra ako sa Mayor's Cup naan, mga bigatin ang mga kalaban ko dyan. Arog-arog ka. Tapos? Whoop! Uncle Drew! Ano? May jersey na lamang ka mo? Aw, yun na yun. Pwede na yun. Pwede na. Andig tao na araw pa? Pwede na. Basta may jersey ka, pwede na. Magsimula, dahil ka naman palago sa team nindaw. Ayos na do. May kinuha nga niya. Ako di ako palago. May aram akong pag-ibuan na jersey. Mana umiba ka sa kuya. Sa man. Diyan sa sintro nga na eh. Sigurado ka pag-ibuan mo kong jersey? Iyo. Dumili ka na. Lumuhad ka sa kuya. Agdaw to sikap. Ha? Agdaw to sikap? Yan, doon dyan sa inda. Pero dahil man nag-basketball ito. Dahil man, luna din naman. Babayaan na sa ka. Libre mo ha? Uy, yung lugot, sige na lugot. Baga, maurag kawan magkawat. O, dilibre ko na, ayaw. Pangapot. Uni bagay sabi ko sa'yo mo, Duming, Yun mo. Uyan na di, si Ing. O, dyan kita mapagibo. Ay, maurag dyan. Malaw kita. Ay, maurag dyan, malaw kita na. Hindi kami baka sa gaw pasalidanan ng jersey mong garo ng karas. Ano na? Nagpag-iba ko tawag. Coach, mag-akaw. Yun na nag-iba. Umani. Kasi sa kuya. Hindi ka man pala nagpag-ibo. Magayon, hindi garantisado. Hindi nagpag-ibo. Hindi, sabi ko sa Evo Duming. Magayon na mga parang hindi. Coach ka man agad? Iyo, coach mag-akaw. Ako, import ako. Kaya mapili ako. Mapili na lugod na ako na maalaw. Pili na dyan. Pili akong maurag ng jersey. Ano nga pa kung hindi manager? Kundi, ano do kung mapag-ibo na sa sariling jersey? Ako iyo. Design baga. Kuya mong sariling design. Ano kuya mo? Kayang gibordik day. Di maurag. Magani o. Ba nagpag-ibo ka sa intang jersey? May libre ka pa. Banner! Ay, may banner pa. Ayos yung pala na rin. Magayon na. Paano daw tigigibo ang jersey doon? Kaya mo, Mailing. Malamang, value kita naman sa'yo. Ay, pagpay ba ka? O, malamang na, dumiti ka na. Ay, baka ko. Ay, wala ka ba ito? Hudig, dumiti ka mo. Tayo yung kibo na jersey mo na. Pala ka magkumpara. Hudig, di salaw ko na, malaw kita mo na. Makarama ko nung ginari kung pag-igibo ang jersey na hindi. Hudig, hindi mo ha. Dumiti ka na. Paano pag-igibo? Mahiling mo na eh. Mga magayon, ang jersey dig yung igibo. Ang kalang paagi digdi. Ano mo, Ran? Tig-imprenta mo na. Arog naman kayo na eh. Halimbawa, kung nanggana ka mo sa basketball, kung mo yan yung magpa-tarpulin, nagigibo man dig din tarpulin. Urig di sa ibong na makina, may tarpulin man dyan. O yun, piling ka mo na. O, digdi.
Papayos ka po. Mao akong pala pagpag-ibo diya. Kaya sa Diyos hindi duming magayon na ako. Hindi maugmaw na. Pero di man gana nga guide na sinda ka. Oh, duming! Oh, Tuloy na sumakyo mo magayon. dali, ano day? Ano yun ah? Piling ko pirmi ka nakangana. Iyo, sige. Sa kulong ko ha, sa kulong ko ha. Urago ni na. Urago pala digdihan. Mayroon ano na? Is Good. Ay, nasa dribble mo so. Paano sa dribble mo? Op. Orag. Magana na okay na no. Salamat ha, salamat. Ay, magayro magana na. Wala, ulit na kita. Era ko, mo magambayad. Ano na, sabi mo bayadin mo. Era to naman na, sa loob. Bayadin na ata.